sa ating lahat. So yan, ito naka-start ko tong sakay. Tama ko, start siya, hindi pa tumaas yung temperature. Dali, yun natin yung daw. Yan, ang baba pa ng temperature. Cold start, kaka-andar pa lang. Pansin ko, mandar na kagad yung fan. So, sabihin may mali dito. Yung salarin, ito